Morning. Good morning, good morning, good morning. Update na kami sa Naga. Malapit na yung bumaba. Ano ka pala sa Ecuador? Yeah. 2 viewers, hello. Good morning. Naga po, Naga po. Ha? LCC Naga. 4 viewers, hello. Good morning. Ang brand out talaga dito sa Naga, brand out. Buti may signal pa. Lapit na nga tayo mo. Lapit na. Oo na. Ha? Oo ka na. Ano ba kami? Vlog lang. Oh. Ayan. Dito. Ay, si Anlo. Si Adenalo. Yan, Carlo Amuay. Amuay. Ano? Ano? Yung bag mo. Ang bag. Shout out Giancarlo Ramos. Dito na kami sa Bicol namin. Buti na lang nakapag-charge ako dito sa bus. Naki-charge ako dyan sa driver. Kaya may ano pa, hindi pa lobat yung aking cellphone. Seven viewers, hello. Buti may signal yung data dito. Ano sabi? Musta dyan sa Bicol natin? Hello, good morning po. Nasa Naga na po kami kay Jordan. Ito run out sa Bicol natin. Hello, 10 viewers, hello. Dito na po kami sa Bicol namin. Hindi matulog.
up sa lahat. Solid viewers. Paano? 12 viewers, hello po. Good morning po, good morning. Lapit na kaming bumaba. Morning mo, good morning po. Basahin mo. Nasa biyahe pa po kayo. Sa biyahe pa po. Ate Maris, dito na kami sa lugar mo, Ate Maris. Buti nakapag-update pa tayo. Habang may signal pa dito sa Naga. Kagabi, lubat na ako, nakicharge ako dito sa driver. Kuya Rocky, hello. Salamat sa Diyos mo. Salamat sa Diyos mo. Nakarating na kayo Bicol na walang aberya. Opo. Salamat po, Kuya Rocky. Nasa Naga na kami, Kuya Rocky. Carlos, good morning. Almost 12 hours ang biyahe nyo. Opo, Kuya Carlos. 6:30 umalis dun sa ano. Ay, mag-8 na nga yun eh. Sa PTX, oh. 6:36. 6:37 na. 7:30? Mag-8 na yun. Kasi 7:30 pumasok. Yaman pa ng Pasay. Kuya Billy. Ching. Nawala na si Nanay Ching. Nanay Ching, hello po, gandang morning sa inyong layong biyahe. Talaga nakakapagod dyan. Nakaupo. Kuya Billy. Condition. Po. Nawala na signal, Nanay Ching. Kuya Billy. Morning po. Sige na. Ay, nag-almusal si Mrs. Nag-reconnecting kanina.
Ay, Kuya Ruben. kain po. Pancit. Kain po Kuya Robin. Yung ano po kagabi. Yung baon namin. Tulog. Tulog sa... Ngayon lang po na ano. Good morning Kuya Robin. Hindi. Dito na po kami sa Naga. Nakabiyahe pa. Yan, binuot na gutom na kabiyahe. Buti naki-charge ako. Pina-charge naman ako Kuya Robin no, ano, dito sa driver. Kaya nakapag live pa at may signal pa kasi pawala-wala na. Si Robin, hello po, sabi ni Kuya Billy. Hindi nga pala. Ha? Yun na. Eh? Nakapag At lubos-lubosin na natin habang para maka-update na nandito na kami. Opo. Kasi pagdating talaga namin sa amin wala nang signal. At least makapasok man yung iba ngayon sa live o hindi, reply na lang nila. Ma-reply nila. Nandito na po kami. Kuya Benji, Ate Cherry, sa lahat. Ang Maria J. Ang Maria J, Kuya Ruel. Tol Julius, Kuya Ruel, Kuya Romel, Kuya Jagger, Ate Maris, Ate Cherry, Kuya Bern. Si Kuya Bern. Kuya Burn. Sino pa ba? Dami kasi nila. Kuya Lior, a.k.a. Oh, Kuya Ruel Juliano. yan. Kuya Ruel Juliano. Wala po na kasama namin sa sa live lagi. Kuya Rini, Kuya Tidi, Kuya Danilo Pizarra. Kuya Daniel Pizarra, Hans Macbal. Kuya Nemar. Kuya Roque. Kuya Romel, Roel, Kuya Roque. 6 views hello. Malapit na yung bumabasa na buwa. Sigurado wala kami ng signal doon. No, wala. Ewan ko lang kung makaabot na ng nabuwa. Wala mga posting tumba. Oh, May charging station dapat may dapat mga upuan dyan sa likuran ng bus. Upuan dito meron yan sa bus. yung Wala po. Ibang kaya unit nga po. dati po yung ibang unit kasi to eh. Yung dati nung sumakay ako ng DLTV, mayroon dito. Dito sa may free wifi. Pero itong nasakyan namin wala. Yung iba nga nito may CR. Pero mahal na yun. Mahal yung bayad din. At yun, ingat din po kayo lagi dyan sa work nyo. Ingat-ingat. Sobrang aga ng live natin. Yun, salamat Kuya Robin. Salamat. Thank you Ito po, po. Kuya Ruben. Oh, grabe. Ay, nakita ko na yung ano, Ayan. bundok ng Isarog. Ayun, oh. Pagkita mo sa kanila. Billy, hello, sabi ni Kuya Robin. Nakita ko na yung bundok ng Isarog. Pagkita ko sa inyo dito sa labas. Hindi naman gaano kalakas yung ano, yung bagyo. Parang malakas lang naman yung balita eh. Hindi talagang masiwas na lang. Hindi. Oh. Tingnan mo yung mga puno. Ano sa gitna? Kasi nung puminto nga tayo dun sa Pamplona, Brown out na din doon. paranot nga. Pero, kasi tagal na natin nakatira dito sa Bicol. Dito na kami sa Pili.
alam ko pag malakas yung bagyo talaga eh. Ayan yung mga wire ko. Talagang naputol din. Di yan man naputol. Dati na yan. Dati na yan. Kasi kung... Pero salamat at hindi malakas. Oh. Ano ang problema? Ingat kayo sa biya. Opo Kuya Arvin, salamat. Malakas lang ang marites. Ayun, nawawala na yung signal natin. Nagsisimula na. Kaya nga Kuya Robin, malakas lang talaga yung marites. Kaya tuloy yung mga nasa ibang bansa rin na ano, mga taga sa amin, mga W, panay contact sa akin, akala nila nasa Bicol ako. Kasi ako lang yung naka-online. Ako nasa, Ngayon ko nasa contact yun. Maynila ako eh. Nalad ko rin kapatid ko nung isang gabi. Sinaasan ko yung dirty kitchen namin saka yung bubong doon sa CR. Nagiba talaga yun kasi nakahangin na lang yun eh. Putol na yung mga poste nun. Di naman na ano, di naman nagiba. Yung mga yerong ano, di naman nakapako eh. Naipit-ipit lang yun. Pero salamat pa rin kasi salamat pa rin tayo kasi malakas lang talaga yung ano, yung bali. Nakalimutas tayo, ha? Hindi, pili pa nga lang tayo. Magtatawag naman. Doon sa ano talaga yung malakas. Ay, may school na din. Katanduanis, may school na oh. Katanduanis yung malakas. Natin, pinapasok kaya nila. Oo, may pasok na yun. Gulat yun, wala siyang alam na uwi tayo. Tingnan natin yung reaction. Tingnan nyo na lang sa vlog. Dito na kami sa San Jose Pili. Tayo naman ng mga poste. Ha? Makatayo naman. Tayo nga. Tayo nga mga poste. Oh. Yan lang talaga. Pero mga bago magpista sa atin, magkakaroon yan ng ano, kuryente. Hindi yan tatagal. Ayaw mo. Ayaw ko. Dati nung yung rolly talaga. Yun yung Rodi, yan yung tatlong. Di ba yan yung mga kasamang tatlong beses tumama sa atin. Ano? Tatlong beses tumama. Oo. Malupit. Yung rolly. Grabe. Yung kinta. Yung Christine, ulan lang naman yun. Wala namang hangin yung Christine. Magkahang na yan. Hanghang na nga yan. Ano nga yung comment section? Yun. Kaya rami na minasap, naghahanap. Dito kami sa Pili Diversion. Sarog. Pagkita mo lang dito, sarog. Hindi ba
si Ate Bida. Good morning, Ate Bida. Pakita mo kami sa room. Kita Ayan ba? yung isa room. Kita mo. Ayan o. Wow. Mount Isarog. Malapit lang dyan yung bahay ng lolo ko. Binenta niya yung bahay o sinlat niya dun sa Bikutan. Pag-retiro niya ng polis, tapos dyan bumili ng ano, ng lupa. Share ko kay Ate Bida ang live niyo. Ah, sige po. Parang manas na yun po ako. Ha? Parang namanas yun po ako. Hindi na kasi yun. Namanas? Agad tubig pa, tubig na lang ako. Kaya kahapon, bago kami sumakay talaga, tumawag muna ako dun sa ano, PTEX. Tinanong ko kung walang stranded. Ano, wala naman. Kahapon pa, kahapon pa yung biyahe. Sabi niya. Kasi wala namang wala namang baha. Kasi di lang namin naabutan yung ano, yung surveillance na aircon na dadaan sa amin. Pero kung naabutan namin, kanina pa kami sana nasa bahay. Maaga din ang biyahe. Tulog na sana to. Maaga din ang biyahe. 30 ata. Tama. 30. No? Ano? 4:30 pag-aam. Good morning, Bicolandia. Meron. Nandito na kami sa ano, Papatantan. Shoutout kay Boy Lado. Boss Karipa. Ngayon namin ginagawis ko Yan, yun. intersection na kami. Ito papuntang San Jose. Presentasyon. Ate Bida, morning ko Edison. Ingat po kayo sa biyahe. Opo, Ate Bida. Good morning, Ate Bida. Good morning, Ate Bida. Good morning sa iyo. Wala ba kuryente, Ate Bida? Wala pang kuryente. Kuya Ruben, morning po, sabi ni Ate Bida. Gusto ko Ah. na posting. Yung malapit na, para na lang po kayo. Nabuha kami. Oo, para na lang. Oo, nabuha. Wala pa po kuryente. Wala pa talagang kuryente. Wala. Pero Ate Bilang, wala namang mga ano, wala namang tumbang poste dito. Sa mga dinaanan namin. Mga wire ang ano, kahit dito ba yung post. Mga Siguro wire. yung ano, kaya di pa nila pinapadala yung kuryente yung mga, baka yung mga papuntang bahay na mga natanggal. Saka yung ibang mga baha pa. Pero dito wala namang baha dito.
Hindi baka mga pagaling. Delikado na. Yung mga collection pa po ng mga bahay-bahay. I-clearing. Kiklearing muna yan. Ox na ox Ate Bidang. Okay Wala lang. ano? Wala. Kanina po. Wala mga poste. 8 viewers hello. Balik pala po. Buti may data dun talaga sa bato. Sa Malakas na yun kasi si Oo. Ate Bidang nakakaano. nakatunin nga Ate Bidang. Pero yung nakaraan sa piano, wala na tayo. Nung nag-live. Yeah. Bagyo mismo. Sino ligas may terminal? Ha? Ba? Na marami kayong kulay? Eh, ligas may terminal tayo. Mga kulay. Kaya pa umidlit. Huwag ka naman. Saglit ka lang po. Marian Noguera. Hello, Ate Maria. Hello po Ate Maria Niguera. Good morning po. Kapatid ata ni Ate Marcia. Sasabi ko lang po kami. Kapatid ata to ni Ma'am Marcia na Noguera. Na-update na po kami kasi pagdating namin sa amin, wala na kaming signal. Hanggang ng buhay. Takbo. Ano yun? 11, hello. Tingin sa labas. Sila tutulog. Kasi siyempre may Sanang magpunta magtunglan. Mawala na. Mawala na. Refresh mo muna. Signal. Hey Jude, I heard you cry. I see forever. And mama. It's me. I hate you. All alone tonight, I'm calling up your name, but deep inside, na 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 na, where are you now? Where are you now? Alam mo ba, mahal mo siya. Wala ka nang maganda, ano siya. Ba't agad? Ba't agad? Ba't agad? Dati nung Christian talaga kasi minotor ko baga yung ano. Nagsimula ako ng ano ng San Fernando, grabe. Mula San Fernando yung traffic abot na dito sa lahat. Ito puro ano to. Puro tubig to.
Layo nung pinagtulakan ko ng motor. Bilinag ko yun eh. Yung mga dahon lang naman yung nagkalalagas oh. Pero yung mga sanga wala oh. Wala man Luto mga... naman tayo para sa hapunan. Hanggahaponan lang. Nagluluto siya Kuya Ruben. Ano niluluto mo po Kuya Ruben na ano? Panghapunan niyo po? Si Kuya Ruben pala yung ano? Kusinero. Tagaluto. Tagaluto dyan sa ano? Sabi ni Kuya Erwin, sandwich ng kasi American. Mga sandwich, soup. Parang walang nangyari. Dito mo, walang gaanong tanggal na dahon. Oh. Naman ay, patuloy na eh. Ha? Malakas din. Malakas din. Yung ano kasi, yung katanduanis talaga. Yung katanduanis yung talagang napuruan. Dito na kami sa Baaw. Sakit sa likod, magdamag na kaupo. Antok. Pati sila mama, walang alam na nagbibiyahe kami. Walang kuryente. Ha? Nanonood na yun. Wala. Di sila makapanood ng vlog. Agtaman. Hmm? Ganda ng mundo. Umusog din naman ng bagya. Umusog din ng bagya yung tubig. Eh. Baka din. For sure. Eh, dati nung Christian, dito yung tubig. Kalsada. Kasi baked salmon kay Kuya Ruben ang ulam ni Kuya Ruben. Big salmon. Good morning, parang Good morning, condition. Ingat Thank kayo you, Kuya lagi. Rolando. Stay safe and God bless always. Alam mo po kayo, Kuya Rolando. Thank you. Kung Diyos yung bumaba ka dyan, may hagdaper dyan. Sabi ni Kuya Sunny. Sana. Ha? Sunny. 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 Si Sunny. Hello po Kuya Sunny. Nandito na po kami sa Baaw. At nagsisilapitan na yung mga pasahero sa una. Parang sakto. Kaya amo basta Bicolan na masarang magluto yan si Papa ko noon araw. Tagaluto din pag may handaan. Ako rin ang nakamana. Ay, No. Pares tayo Kuya Rocky. pero kaya ang tagapagmana ng malaking kutsara. Naman kasi dito baga Kuya Rocky sa Bicol.
kapag may kasalan o kaya kung ano man okasyon, di ba tulong-tulong dito mga bayihan. Yun, natuto ko sa paganyan-ganyan, kaya ko nang magluto mag-isa. Dati ano lang ako, Tagalog. Ngayon kaya ko nang lumuto ng kahit mga 200 kilos na baboy. Kailangan ko na yan i-manage kung paano patakbuhin yan, kung ano yung recipe kailangan gamitin dyan. Kaya ko na yun. Kaso may mahirap akong napaglutuan. 60 kilos yung kinakatay sa akin. Nilabasan na ako ng recipe. Yung gustong lutuin, kaldereta sa kaigado. Yung nilabas sa akin, isang toyong maliit, isang sukang maliit, saka isang magic sarap. Patay, sabi ko na. Paano gagawin nito? Ano ba? Pag walang peanut butter, asukal.